Gigising ko lang. It's already 9 o'clock na ng umaga. And then, March 28. March 28. Oh, sarap ng tulog ko. Ano pala guys, ikakabit yung tawag doon yung screen door ko dito. At saka yung isang divider dito. Ikakabit kasi yung pag nabuksan kasi yan, ang daming lamok na pumapasok. Kaya pinalagyan ko ng screen door para kahit nakabukas, maaliwalas kasi ang init eh. Pag hindi ako nag-aircon tapos tawag doon, hindi nakabukas yan, ang init. Kasi mainit ang panahon ngayon. It's summer na, kaya wala. No choice. Kaya ang gagawin dyan ay ayusin. So, kape muna. Kape lang. Guys, nandito ako sa baba. Nagko-coffee. Ako. Paano ako sasali dito? Ano na? Tapos, tawag. Alam. Mine. Ano sabi niya? Mine. Hala. At meron nagmamine dito. Ayan, nagmamine sila dyan. Yan, bibilin mo ba yan? Ng mga damit. Ay ka nga. Ano? Aliyah, hi! Hi! Anong... Oh, ganda! My sis! Ganda yung vlog. Then, Ano ilalagay? nagkakape ako dito kasi mamaya ilalagay nila yung screen ng aking door. And then, wala, chill na. Ay, 200 wag na. Sunog is life. Sunog is life. Yang sound. Ito yung paborito ko sa sardinas. Lalo natin dyan. Oh. Dahil yan ang kinalakihan ko. Lumas ko to. As in. Nag-udong na ako kahapon. Ganito din. Kaso lang. Wala. Wala pa rin ako. Tapos lagyan natin ng tubig para may sabaw. Gusto ko yung maraming sabaw. Yung ano natin ayan. Tapos
Papaluin lang natin yan. Hayaan natin at pakuluin. Tapos saka natin ilagay yung ating udong. Isa na lang na iwan. Tamad ako pumunta ng palengke kaya isa na lang na iwan at yun lang ang gagamitin na. Kumukulo-kulo na siya. Ayan, timplahan muna natin. Mix natin ng asin. And then, betchin ko, bigla ko. 1, 2, 3. Ilagay na natin yung ating udong. Udong. Ay. Ay. Udong is live. Tapos hayaan natin yan. Naluto ang ating udong. Product, udong with sardinas. Ang sarap niyan, guys. Pwede pa nga yan lagyan ng mga gulay-gulay. Kasi kung wala akong gulay dito, kaya yan. Ang sarap. Eat tayo. Kain tayo. Udong. Ayan, I have a water. May water. Ang dami kong kain. Pero sarap yan. Sarap yan kasi udong yan. Mas bet ko pa nga yung talagang pagkain ng ano. Yung normal lang na pagkain. Mas bet ko yun. Kain tayo. Habang makain ako, nanonood ako ng YouTube din. Oh. Sa bahay. Nagkakabit sila ng screen door. Sabi mo, idari o. Kung sino magpapakit ng screen door dyan, text na lang ako. Meron ako mga dito. Tapos, yung division na ilalagay yan dyan. Para sa TV dyan ilagay. And then, pipinturohan ko na lang. Perfect. Pagod ko. Dumi na naman. Pero it's okay. Kung magano.
done?